Ang alamat ng kawayan. Noong unang panahon, ang puno ng kawayan ay hindi yumuyuko, mayabang ito at laging taas noo. Ipinagmamalaki nito ang makinis na katawan, berdeng-berde and kabuuan ng kawayan. Sariwang-sariwa ang kulay nito lalo na kapag nasisikatan ng araw, pero mainggitin ang kawayan. Lagi at laging naiinis siya kung hindi pinahahalagahan. Kapag natatakpan siya ng ibang puno at halaman ay nagtatanim siya ng galit. Masama siyang mapahiya sapagkat tumatawag siya ng kaibigang handang maghiganti upang maingat lang ang narumihan niyang pangalan. May isang pagkakataong naparaan ang ilang kabataan sa kagubatan. Nang tumingin sila sa paligid. Nang makitang wala man lang bunga ang kawayan, nilayuan nila ito, nilapitan nila ang puno ng bayabas at santol. Tuwang-tuwa sila sa pamimites ng mga bunga. Inilapag nila sa damuhan ang dilaw na santol at berdeng-berde na mga bayabas. Nilapitan din nila ang mga punong makopa at kaimito. Namita sila ng bunga. Matatamis at pulang-pulang makopa. Hinog na rin ang mga kaimitong kulay lila. Tuwang-tuwa ang mga kabataan habang ang mga prutas ay pinagsesaluhan. Inggit naman si kawayan. Wala siyang bunga na maipamimigay. Wala siyang silbi kung prutas ang pag-uusapan. Sa galit ni kawayan ay tinawag niya ang kaibigang hangin. Pinakamalakas na ihip ang ginawa ni hangin. Nagbagsakan ang lahat ng bunga ng bayabas, santol, kaimito at makopa. Tuwang-tuwa si kawayan, minsan ay may naglalakbay na magkasintahan sa kagubatan. Napatingin-tingin sa paligid. Ang binata, nang makitang walang bulaklak na mapuputol sa puno ng kawayan ay nilayuan nila ito. Natuwa sila nang makita ang mga halamang rosal at sampagita. Dali-daling namitas ng mababangong bulaklak ang binata. Ang mahalimuyak na rosal at sampagita ay handog na nakapagpapaligaya sa dalaga. Dahilan sa magagandang bulaklak, ang magkasintahan ay lalong pinagbigkis ng matapat na pag-iibigan, inis na naman si kawayan. Wala siya kahit isang bulaklak na may aalay. Sa pagkapahiya sa sarili tinawag niya ang kaibigang ulan, sunod-sunuran si ulan. Upang maipaghiganti ang kawayan, pinalakas ng ulan ang kanyang mga patak. Nasira ang mga tangkay ng magagandang bulaklak ni Rosal at Sampagita. Palihim na napanjait si kawayan, isang tanghaling tapat ay may dalawang matandang pagod sa paglalakad, upang makapagpahinga, naghanap si Lolo Guillermo at Lola Jovita ng punong may malalabay na sanga. Hindi man lang nila napansin ang mga sanga ng kawayan pagkat makikitid ang dahon nito. Natuwa sila nang makita ang puno ng banaba. Talagang malalapad ang mga dahon nito na masisilungan kung ikaw ay maiinitin ng sikat ng araw. Napansin itong nakasaymangat na kawayan. Nang makaalis na sina Lola Jovita at Lolo Guillermo ay tinawag ni kawayan ang mga kaibigang tagak. Ipinagahiganteng mga tagak ang inggit na si kawayan sa pamamagitan ng pagputol sa lahat ng dahon ng banaba. Nakalbo ang kaawa-awang puno na lubang ikinagalak ni kawayan, lingid sa kaalaman ni kawayan, nakarating kay Bathala ang pagiging mainggitin at mapagmataas nito. Bilang parusa, ang laging nakatingalang kawayan-kawayan ay pinayuko ni Bathala kapag nahihipan ng malakas na hangin. Ang pagyuko ni kawayan ay pagbibigay halaga na anumang biyayang handog-handog ni Bathala ay dapat pahalagahan. Na ang inggit ay di dapat mamugad sa puso ni Newman, iyan ang alamat ng mapagmataas na kawayan.